Welcome to my vlog. So yun, punta tayo sa Mauzayon. Then, hindi kaya ng tricycle. Kasi, nakita nyo naman yung mga katawan ng mga kasama ko. Joke lang, kasi sexy nila. Bawal ang sexy dun sa tricycle. So, say hi mga shoulder and you know, mga vlogger. Like and share! Actually, pagod na kami guys. Kasi may first time na pupunta sa Mauzayon na meron lang nyo daw may experience. So that ipapasyal na namin siya. So yun sana all. Kita nyo magjawa. Sana all na yung motor. Hindi may motor naman kasi kami. Kaso nga lang, walang gas, di ba? Charot! So, may kasama kami nakamotor pero walang kwenta talaga. Tingnan nyo, wala man lang sakay pati jowa niya, hindi niya sinakay. Tingnan nyo, sabi niya daw, ano raw? Sabi niya, damayan niya raw kami kasi naglalakad daw kami. So, okay lang ba kayo? Mapili ang masimulit vlog ko eh. Siyempre nangangarap lang guys. Alam niyo ba yun? Aswang Camila, paano ito ni paano ito ikinyo? Para kay Jay sa gagawin namin. Kasi first time niya lang. So, kita nyo. Paano ba ito yan? Wala magkakawa na talaga. Uy, walang ano to. Walang, sakay mo sa IB. Wala naman Jo. Lumalukang kinalugan ako. Gold dream ka, oh. Tignan mo yan, gold dream. Alin na yung mo, tama ba? Hindi, kaya ko. Sino? Galing, pero mo ulit truck. Pero yung truck. So, heyo. Say hi to my vlog. Oy, nag-vlog na ako, oy. Mag-hi ka naman. Ay, kira tadi. Pas lalamoy ka. Kaya ba ng tricycle? Maglakad na kami. Sige na, tara naman. Kaya namin magtiis. Hindi kasi, Kaya namin magtiis kasi mahal namin sa dito. Sana all. Sana all. Sana all talaga. Ito po, may sapo. Ay, ano naman? Gara sagay. Ay, bola ko kaya karamihan eh. Diyos ko. Layo. Hindi ka takabahay mo na akarpi. So, sana nga may vlog. Again, namamawis na yung kilikili ko guys. Dapat ulit vlog tayong tawa. Siyempre, every mga araw. Diba? Tignan niyo mga yung ang sarap ng buhay. Ang sarap talaga. Sige naman nakakamiya. Sige, natatalo sa amin. Ano kasi talaga isese. Sige lang. Yung mga pumasyal dito sa Mauzayon, pauwi na sila. Kami papunta pa lang. Grabe, ang gawa. Kawawa na kami. Ako ay nahihilo na guys. Pagod na kami. Naka-all vlog tayo. Uhana farm? Ay, wala Uhana. Ano ba dyan, guys? Gisingan tayo nalapada palanday. Tapalanday manayan ko yun. Grabe. Ano manayan? Gata ba isang taribay darata na eh. Sa muli ripis dyan yun. Kaya nang pagsaling. Video yung takaw. Sana ulit. Puro kapos ko. Sige, lumba. Diba? Nanong niyo mo paring. Bakit na natin walang mamahal sa akin? Meron nagmahal sa'yo. May nagmahal din. Hindi naman.
tayo, Bin. Hindi tayo iiwan. Hindi ako iiwan. Patayin ko siya pag iwan. Dapat ka na-vlog ka. Nanti wali vlog ta ko mo. Malay mo ay ayo, yung sikat ta jayo. Ah! Ano ba yan? Oh my God. Poor lang kasi kami, wala kaming kotse, wala kaming tricycle. Pero may bike kami, hindi yung porkid. Ina ko kumikuliglig dyan. Tro? Ako kuliglig, sarag tuya. Tug. Ay, so na lalasing. Yung pa tricycle ay dakaliran. Mga kasilitan. Ay! Ay! Yay! Saan ako? So, ano? Sakay na kami sa tricycle. Yan. Nakakapawis. Pinawisan mo yung kilikili ko. Bye-bye! Hello mga kababayan! Hi guys! Welcome to my vlog ulit! So, andito na po kami sa Mapsay. na kami, guys. So, bawal po ang maingay dito. Ay, ang ingin natin, tanga. So, yan, tignan nyo, pababa na po kami. Ayun po yung... Salamat! Dumating si Patrick. May ano... Sana all. Yung mga may jowa daw. Yung may jowa, ayan o. Aray ko. So, ito si Ganda. Actually, ganda naman kami. Kaso, may sexy pa nga ito. O, diba? May nag-react ako. Pag ako nahulog, pati si sexy dama ito. Damay na to, sis. Damay na to. Damay na to, sis. Akin, ang natin mo na yun. Ah! Yes, malaki lang pa ng water. Diyan na, wala ko. So yun, pagod na po kami. Ayos ka lang ba, sis? Yari pa. Guys, Ne, guys, dengan kayo. Wala, may pizza. At din lukasan. guys, number one tip. Magdala ng tubig. Tapos, number 2 tip, magdala ng jowa para may mag-aakay sa'yo. Number 3. Maligo. Yes! Magdala, ayun na, ano din yan, ilagay din yan sa ano nyo. Yan, Sa ano nyo, number 2. Yan. Number 2 tip, dapat kasama yung jowa. At number 3, magdala ng sasakyan. Ganyan o. Ganon. Para kasya lahat, walang maglalakad. Tan, tan, tanan! Tan, kung wala ka na. So, sa mga famous na ano dyan, vlogger, sana bigyan nyo kami ng pansin. Bigyan nyo kami ng camera. Bigyan nyo kami ng camera. Itong kamerang to, di ko alam kung paano i-front eh. Uy, nakaparang ka na walang back. Wala nga bag pala, sorry. At tingnan nyo, hindi pa marunong talaga, hindi pa pwede na. Guys, alam nyo ba? Dito, number 1. Dito, kung gusto nyo makita ang jowa nyo, punta lang kayo. Libre lahat. Oo. Bring your own food pero. Oo. Kahit di na pwede. Pero bring your own jowa pag wala kang jowa. Alam mo, bes, kahit di na magdaan ng pagkain. Basta kasama ang jowa. Yeah. Busog na busog yan! Hindi ako lang. Ang ingay-ingay ko po. Ano yun? Saan ang link? May nararamdaman akong di maganda. May nararamdaman akong masamang hangin. Ako'y nauutot. Uy, pumunta pa kayo dyan? Joke. Sige. Di labata, ah? Nay, ayaw kami natutumbukan, ah. Padali tayo. Babay na, guys. So, pasensya na talaga ng back. Ay, pakiala ako. Kung sakaling magkaroon tayo ng vlog, ano pa pangalan natin sa vlog natin, Dide? Hey, what's up mga Marufox? Marupox! Wag yung Marupox! Saan ko hindi dito?
Ay, ang ganda ng ano. Ang ganda niya. Babay na. Ayun, magdala kayo ng ganyan para hanggang tuktok, ano, kaya nyo puntahan, di ba? Kasi kami guys, real talk, ano lang kami, 4 kid. 4 kid kami, di ba? 4 kid. Hindi naman, yung mga iba kasi dyan, iPhone, naka-iPhone, di ba? iPhone 11. Tapos, ang yaman-yaman kung makapagdamit, kung makapag-asta, kala mong yaman-yaman, eh, members pala ng 40s! Ano ka, girl? Ha? Kala mo, girl? Hindi ta, mayroon pa pala dyan, no? Ano meron dyan? Yung ano, patas eh. Isa dito yun eh. Ah, meron nga dyan, may daan dyan. Sige na po, babay na po. Pasensya na po. Sige na tayo mag-vlog. Kuya tayo na. Ito lang muna. Mag-umpisa tayo sa ganito. Pakita mo si Jessa. Ay, si Jessa ganda. Black beauty. Long hair. Siya si blonde. Ako short hair. Diba? Ano na, sound na. Babay na po. Pagod na rin. Bye-bye mga marpoks!